Ito po ay Kasadya ang nining version na Tagma tutugtugin from namin Cebu. ay gawa ng isang national artist din po, si Maestro Lucio San Pedro. Ito po ang kasadya ni Vicente Rubi with the Manila Symphony Orchestra. This is Ed Virano recording, Manila, Luneta Park. Mga kaprobinsya, kabisayaan. Ari kita, Luneta Park, Manila. Maraming salamat.